I gave you my heart. Hi, and good morning. Karong buntag magi. Actually, human na sila luto sa kuan. Well, first, muna ang sabaw. Sabaw bukog na siya. So, everything sa atong official fillet na. It's the cow. And this one is the rich. Ready for the Kinilaw. Alright. Thank you. So everything is here. Kaya maghiman ito. Kinilaw. Chow ang magkwanta. Kutsa pa ta first sa mga isagol. Actually, wala mini. Na siya o na pure nga ito, no? Pag wala man pure ito, no? We use